Hi guys. Ano maglitsyon ni manok. Pero katong manok pandili tayo pon. Kato ni isulog taro. Sumoto gito sa kung ipapa. Imbutag asin. Siyempre, sa pikas butangan po na. Di ba? Ah. Kaya namang taro wala. Wala nalagtaro. So, kita mamon niya. So, mo na siya. Gitingnan mo siya. Pero karon magic sarap ang among ibutang. Parang plito. Lain na perbili. Di ba? Palibal din na. Parang ipangan ni Kevin, giduftok ang kawayan no, gisapod. Oops. Taas na kayo. So, kaya na. Dus na. At kulang ka Japon day. So muna. Tukidog kami na human na nagsukod. Okay na. Ano na siya, kidauban at subod. Dapat dili ka mo pasada to. Daganong kalayo guys, kima. Nasunog ng manok. Namas papa to. O diba? Ini mga dabartes na mga lamion ko ni sila. Kanis Jeric, kanis Kevin, kanis Erwin, kanis Policarpo. Tara. Wala na kaya Sidro kay Gab. Asa na Sidro ang nagay? Wala na libang na Sidro. So mo to, dapat dili ni mo daghanong kalayo kay pasig pag hukab sa taro, na. Uro na lang agipo. Tumuto ko si Jericho, paatbang his camera kay. Lagi mo, apel lang siya gwan. Bodybuilder stand na Diba? Didubduban. Tingon ko nga, hinayarang kalayo. Pero, sila ban? Pero okay na dyan po na kaya na dalaro na isa smile. Namunyaw naman na siya, kuha na bid. Dubdubig maayo. Itong gipalayaan na to dumay kay atong kamera ng sigma silab niya. Malanay ba? Tapos yung video din ako na Mato si Jeric kaya nangusugan rin kaya nguban gamaniho paglain lulton. So kanin sa tayo pakita ka ron. Nakapit na niya siya maluto. Forward good. Diba? Kailangan yung bukid guys okay. Peaceful kayo ba? Ako ano yan mga brutal fight. Pero mo ba niya amang unang giluto. Kay Muslim ako ni siya pinakadugay siguro. Almost 30 minutes naman siyang inana. Sumoto. Gilakto daw namok. Ako ng timplahan. Oh my God! Wow! Naiitom. Okay na. Naplasa na to. O, sa sikrito na siya rin. Sikrito na siyang Pero og ganang makabalo, PM lang mo na mo. Or na ako. So nga to, goods na. Goods na kayo na yun guys. Namikin ng pagka luto. Ano to? Nairo. Kita isang Roger. Manang kuhan guys, iro guys si Roger guys. Tawo nagbalik para soap ang sas. Okay, mana ni siya finish product. Bang. Diba?